Wala naman pong ganun, sir. Walang ganun, Kasi ma'am. po, pirma po yan, may tupad ID po, at hindi naman po, may Ayun. Okay. Okay. last year ba yan? Mhm. May declaration ng state of calamity buong Bicol. Opo. Nakatupad na sila ng January, February. Aha. Aha. Po sila, dahil may declaration ng state of calamity, kahit yung mga shear line, ng pagbaha. Mhm. Mhm. Ayun naman po, dito sa Mayon, mga nakatrabaho, wala pa talaga nakakatrabaho. Mhm. Kasi, Mhm. yung iba lang, pero hindi naman po sila nawa, Cam Norte, Cam Sur. Mhm. May declaration lang po ngayon, Albay, dahil ng Mayon. Mhm. At yun pong nasa evacuation center. Halimbawa Aha. po, nung January, nakatrabaho na ako. Pero, Aha. ako ay na evacuation center, Mhm. I allowed that because of the declaration of state of calamity in my Aha. area.